tumagal yung takbo mo, bawas ka. Kain mo ako ah. Ah. Naka-video na. Kita na ito video. So what's up guys? Punta na po tayo dito. OMG, ang ganda detach. Detach oh. Ay, ang ganda sa pine tree oh. Pine tree ba yan? Ayan, may mga kambing. Kambing ba yan? Ayan. Let's visit. Yeah. OMG! Oh, so guys, ang ganda no. Walang entrance detach. Akala ko lapit na ng bundok dito. Ay, oo, maganda siya. Tsaka ang linis. Sana hindi masyadong Alis na sila. Galingan mo sa pagmamaneho. Oh my God. Oh my God, guys. Oh my God, nasa ganito na tayo. May ayus-ayusin mo. Nakahiya tayo. Diretso tayo, Beo. Dito na lang, dito na lang. So what are you waiting for? Yay! Ganda ng pwesto. Ang ganda niya oh. Ganda Nandito nga eh. eh. Kanina nga nag-video ko. Hello. Parang kuha ka na ng langit. Parang ako kukunin ng langit. Oh my God. Saan daw, Be? Para tayong nasa ano. Saan ba yun? Anong tawag ba doon? Silan? New Zealand po tayo! Oh my God! Silan daw eh. So, ayun po yung barangay Bani. Ayun po yung dalawang planta. Plantita. Oh my God, ang ganda detach. Ganda mo kami sa papunta tayo. Nag-video ako. Puntahan nyo lang po to. Damo na, Be? Oh. Kamusta ka naman dyan, kuya? Eh, dun pala yung natatanote eh. Yung natatanaw natin. Dito din pala yun eh. Ay, dami din. May mga pumupunta din. Bip, bip. Sana wala yung motor.